metong tamo po Penny Batane po. Tayo ay magkababayan yan, magkabansa tayo, okay? So, ang isang leader ay hindi siya naninira, nepo, kundi siya ay nagmo-motivate, siya ay nag-i-encourage sa kanyang mga tauhan, no? Sa atin po, ini-encourage po tayo, hindi po tayo sinisiraan ng loob. At higit sa lahat, ang isang leader ay hindi niya sinisiraan ang... Meron na ba tayong FB? Wow, thank you so much. Ayan, ano ba yan? Thank you. Yan, alright. So, meron din tayo sa Twitch TV, Nepo, and YouTube. Yan. Nagkaroon na tayo ng FB. Thank you so much. Wow. Mag-FB muna ako. Yan. Bigla na lang siyang lumabas. Siguro may ano na tayo, may kuryente or what? Ayan, share po natin. Okay. Alright, yan. So, maraming salamat. Sino man itong meron tayong watcher na isa, okay? So, ang isang leader, hindi siya naninira. Yan, okay? At higit sa lahat, hindi niya sinisiraan ang sino mang kasama niya sa gobyerno or sa kanyang team, no? Hindi niya sinisiraan, hindi niya, sabi nga doon sa isang quotation na watch out sa mga lahat ng nagsasagwan sa bangka. Siguraduhin na yung lahat ng member ng team ay sumasagwan at hindi sila nambubutas ng bangka. Okay? So parang ang pagpapalakad lang yan sa bayan, sa bansa, no? Siguraduhin na ang lahat ng members ay ang kanilang tunguhin sa kanilang buhay ay ayusin, improve ang bayan, ang ating bansa. Okay? So, wag po tayong pumili ng mga taong mahilig manira ng kanyang kapwa-tao. Alright? So, mas maganda po siguro yung taong ini-encourage niya ang mga members na maging mabuti, na maging maayos sa kanilang paglilingkod, sa kanilang sama-samang paglilingkod sa ating bayan, sa ating bansa. Okay? So, wag po nating diktahan ang mga tao. A good leader is not a dictator. Okay? Wag po nating diktahan ang mga tao na kung eto ang iboto mo kasi meron pong sariling kaisipan ng isang tao po. Eya po mamurit-muriting neto nga tao na napilinan ing tao na makasira, na balo ng makasira yamo king kayang balen o king kayang bansa po. So isipan tangan po yan. Medyo makapikon pong ababasa king FB ka rin kaya katamong social media po na po tangkay questionan de at bakit ita ing remember that the FB, the Facebook, ita pong wall na nitang tao nga ito. Kaya po ito. Nepo, wall ni ito FB account ni ito. Pwede nang gawan, pwede nang sabyan nung nanumburina. Nepo, ngeni, ninoy ka para pakialaman me kitang point of view na nitang tao nga ito. Okay? Itang keka na mo. Mo ne paki nano pa ing FB da ring aliwa, ing FB wall da ring aliwa. Ako po dakal ko po akakit na ningkay ka mag-anak ko man po. Eko po bubulad, eko la pakialaman, eko la likes or what. Kasi that is their point of view. Kaya mo po masusora ko naman kasi manirala, nepo. It seems that they know everything. Nepo, so a good leader, remember this, is a motivator. He encourages everyone, nepo, for improvement, for progress. Yan po ang isang tunay na leader, a good leader, nepo. So, ano po tayo, watch out po tayo sa mga bagay na yan, po. Hindi po yung basta-basta na lang tayo naniniwala sa ibang tao, okay? So, kung meron man pong namimigay na mga politiko, no? Namimigay sila ng pagkain, tanggapin natin. Kailangan natin ng pagkain ngayon, kailangan natin ng bigas ngayon, ng mga ulam, no? Pero syempre, kung hindi mo rin siya
choice, tahimik ka na lang. Okay? Tahimik ka na lang. Pasalamat ka na lang at binigyan ka. Okay? Wag nakanano-nano pa pamamanyab yang KMBM mo. Alright? So, let's have this next beautiful music, If Tomorrow Never Comes. Yan, if tomorrow never comes, no? Sino ba ang iyong pipiliin? Okay? Kung halimbawa, hanggang ngayon na lang pala ang buhay mo, sino ba ang pipiliin mong maging leader para sa iyong mga anak, para sa iyong mga next generation, sa iyong pamilya? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko
laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay. Yan, by Westlife. Yan, alright. So, we're using YouTube. Patay tayo ng FB. Okay, so... Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Okay? Hindi naman po ing lumpot ne po, karang kaya katamong leaders. It is the will of God. Always remember that ne po. Kaburyan na po ning Diyos nung ni naman po ing lunto ne po, whether na sasabihan da rin aliwa, others are saying that cheating lang yan, ganyan. Pero pinapayagan po kuminsan ng Diyos yan, no? Pinapayagan niya yung mga nangyayaring ganyan, no? Para sa atin din naman na para matuto tayo ng ating lesson, okay? So, tandaan po natin yan, ne po? Okay, so, what is a good leader? Yan nga po ang ating isang good leader ay nagmo-motivate, nag-e-encourage ng kanyang mga tauhan, po, ng mga tao yan, po. Ini-encourage niya yung mga tao na mag-improve, na mag-contribute something good, po, sa kanyang bayan. Okay? Sa kanyang bansa, hindi po yung siya ay naninira, no, hindi po yung binababa niya yung kanyang mga tao. So the next quality of a good leader ne po ay he or she builds relationship yan. Ne po, kaya nga pamilyang Kapampangan no. Pamilyang Kapampangan yan ne po, kasi nga po
tayo po ay iisang pamilya, ne po, ing sakit na ning kalingkingan na nasakit ning buong katawan. So, atin mo pong metong kalupan na ning melyari keng COVID, atin mong metong masakit keng metong barangay ing buong balen, matitigatig yun, ne po. So, he or she builds relationship. Remember that even though we are different people, nepo, but remember this, we are one family, sabi nga, one nation, yan, one nation, one province, one town, nepo. So, ing kamarinayan na po ning metong kamarinayan tayangan po, nepo. So, halimbawa, ating tagagwagwa na naginawang masanting keng aliwang lugar. Ay, makanyan la pala rin tagagwagwa, ne, mga tsura la ka. Ay, kahit tangan po, dami tangan po. So, etamo po sisiran ing relasyon na ning bawat metong, nepo. Kundi let us build up, no? Let us build up everyone's morality, yan, po. Kayan tayangan po yung kaya katamong moralidad. Bitbitan tamo po, po. Tamo po may papanyira nung let us build up a relationship just like in a family, po. Na kung saan yan nga tinatawag nila si President Duterte na Tatay Digong, yan, no? Tatang Dante, yan, po. Dante Torres, yung tatang nanimbalenta mo. So, galangan tala po, po. Galangan tala po kasi whether you like it or not, this is the will of God. Kaburyanan na po ning Diyos yun, nanuman yung panyap tanda, po. Atin pong basbas keng Diyos yan. It's either na for us to be disciplined, no, for us to reflect na tama ba yung iyong choice, ganon, no? So, kasi po in bansang Israel, po, anyang ing Diyos, yang karelang hari. Pero in bansang Israel, menya dia pang haring aliwa. Wapin po haring Saul na minunang hari ning Israel. Po, atin na pong mag-govern karela. And that governing person or governing deity, po, is God. Ing Diyos na po ing maggobyerno kay buong Israel kanita. Pero in Israel, may nga dya pangaliwa ng gobyerno. Po, so, payagan na mo rin po ning Diyos yan. Na mo po isipan na, ay, ot may niyang butsing makanyanyayin ning tao, matsura yung kayan. Mo po, ala ko yan. Payagan na po ning Diyos yan para muna man po kaya katamo para akit tala nung nanula pong klase rin tao nga rin nanulang klaseng leader at keng susunod pa mag-choose sa leader tano po paluklukan pa tano papabureng ibietaya keng gamat da ing balengguagwa o ring bayan ng Pilipinas, po. Okay, so a good leader motivates, a good leader builds up relationship, po. May nakit nakawaring nangaws kanine ing anak sirane ing kayang pamilya karengaliwan tao, sirane publicly ing kayang pamilya sabi nawari karen tao ay itatang ko marok yang tao inda ko marok yang inda sabi nawari ning metong kapamilya ito. Ali, siyempre, sa likod na yan, sa likod na kayang sarili na nung nanoy nga kakit na, at gawayang solusyon keng mismong kilob na, keng kilob family, So, a good leader also shows respect. Magrespeto ya ing meto nga good leader. So, lawin tala po, po, kayan tala po rin kaya katamong tatagal politiko ngeni. Biyasa ya bang rumespeto, mag-build up ya bang relationship. Mo-motivate no ba rin tao bang kanita ma-uplift yung morality da, or itang tao nga ito lalo nang babagsak moralidad din tao, babagsak itang sika ng danlub, lalo lang kakainalub kayo, alayang respeto king kalupa ng tao, eya biyasang mag-build up relationship kareng kayang sasakupan. So, analyze that, po, tayo pong lahat ng mga Pilipino, no? Let us analyze that thing,
sana yung politikong yon i-build up na lang niya yung sarili niya. Ano bang balakin niya? Ano ba yung ginawa niya? At ano bang balakin niyang maganda para sa kanyang bayan? No? Para sa kanyang bansa. And a good leader is a co-creation of solution. Ne? Co-creator of solution to problems when it arises. Ne po, kapag may nag-arise na problema, ito bang leader na ito ay kasama siya sa pagresolba ng problemang yan. Sana ing leader ayan, eya maki kasake, eya maki bayat-bayat ken problema. Okay? So, o yan po, meto nga sabi tamo na what is a good leader? A good leader empowers his member. Empowers, di dena nesika ng lub, in kayang miyembro. Ne din kayang tao, makananitang empowerment, makananong empower din tao, motivate na la, mag-build up relationship ya, mamye yung respeto, ampong, mamye yung solusyon, eya makibayat-bayat ken problema. Alright? So, tamo po masyadong paka-serious-serious, gagayad na kayo mo po na makanano tamong pumiling leader tamo, leader na ning balen. At tamo po may papanyira, tamo may papagdikta, na bala mo tutuna kang biyasa, ay ako ining leader ay ni, makanya niya, kaya kaita, it is not for them, okay? So sabi nga ng kantang ito, ang susunod nating kanta, Stand By Me yan. Stand by, pamilyang Kapampangan yan. A good leader builds up a good family. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip kong, Let's have You Are My Sunshine. Wow, my...
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong. Wow, nawala tayo rito. Nawala tayo dito sa natin, sa Jostler natin. Napakatagal ng kanyang tawag dito. Yan, nag-loop na tayo. Very good. So, let's go back with our topic. Okay. So, what is a good leader? So, a good leader empowers his members and a good leader focuses, on development. Okay? So, a good leader focuses on development. Paano ba yan? Paano ba yung development na yan, no? So, dinidevelop niya po ang kanyang mga tao. So, sharing his wealth of knowledge, no? So ang isang leader ay nagsi-share ng kanyang kaalaman, share his wealth of knowledge, hanggang katalinuhan na si-share na kayang members, okay? Karen tao na, hindi siya nagsasarili ng kanyang nalalaman. Ang good leader, okay? So, a good leader is not a selfish person, no po? Tinuturuan niya ang kanyang mga tao para mag-improve, para mag-develop, okay? And a good leader pay attention to what
team members want to learn. Yan. Ano ba ang gustong matutunan ng team member niya? No? So, po, turo ng turo, barking at the wrong tree naman pala siya. Okay? So, kailangan alam ng leader kung ano yung tinuturo, no? Kung anong tinuturo niya sa kanyang mga tao. Ito ba ang kailangan ng mga kanyang tao? Okay? So, hindi lang yung tira lang siya ng tira. Okay? So, sharing his wealth of knowledge, pay attention to what his member wants to learn. Okay? And using mistakes as teachable moments. Yan. Kung nagkamali man ang kanyang tao, no, gagamitin niya yung pagkakataon na yon para turuan niya ang isang tao sa kanyang pangangailangan, no? So hindi yung pagagalitan niya ang tao dahil sa kanyang pagkakamali, kundi tuturuan niya ang kanyang tao base sa kanyang pagkakamali. Okay? So a good leader corrects his member. Hindi yung ini-scold niya, yung pinapagalitan niya, pinapahiya niya yung kanyang tao. Okay? So tandaan po natin 'yan. So ang isang good leader ay hindi siya namamahiya ng tao. Hindi siya nagdi-discourage ng tao. Okay? Bagkus kinukuha niya ang pagkakataon na yon para maturuan niya ng tama ang kanyang tao. And then, giving constructive criticism even when it is hard. Yan, constructive criticism po. Hindi po kailangan ng tao ang sisihin mo siya. Na po kailangan ng tao itang sisyan me. Po. Kailangan na ng tao itang i-encourage me. From that mistake, you're going to encourage the person. Hindi, ay, ayaws to yan. Kaya ba't pa makarine mo na? Ay, alaing kwenta yan. Po. So, imbes na ma-encourage yung tao, ma-stop yun. Kayang tao ma-discourage yun. Milakone gana. Okay? So, ako nga, ma'am, nano pong dapat tamong gawan king grade na ning anak ko, makanya, masanting po ipas no pong pasibayo siguro dening module sa mga baba na ngayon po. Etala po kakayan, etala po sa shutdown. Etala sa shutdown then bisang mika improvement, bisang mika development ken bieda. Do not shut down them, okay? So that is a good leader. A good leader focuses on from development. Yan. Mag-develop yung tao. So, a good leader is the one who produces another leader. Okay? So, tandaanan tayo po yan. Etamo itang sa sarili na ning kaya katamong kebalwan. Sa sarili na ning kaya katamong gelingan nung let us share it to the people. Let us teach the people paano silang umangat sa kanilang posisyon, sa kanilang mga buhay. Okay? Marami po kasing tao na they are treating other people, they are treating their colleagues as their enemies. Kalaban nila sa posisyon. Yan, ang kanilang feelings, no, yung mga matataas ang posisyon. May nakita naman ako na yes, head sila ng offices. Even though you are the head of the office, you must respect, respetuan me pa mo rin ing rank and file, ining kaya kang makababa, kaya ka respetuan me pa mo rin, aliway tang bala mo, tutukang mata sa tao, ika na yung biyasa, ika yung dapat galangan, mabiyasa ka namang gumalang. Remember that a good leader show respect, a good leader builds up relationship. What kind of relationship you are? No? You are portraying, you are developing to these people, to the ranking files, nung emo balong respetuan dening tao mo. So, andyang ikaing boss, mabiyasa kang tipo, ketang level da ren tao. Bangka nito, adala mo lang ketang level mo. So, stoop down
to their level and bring these people to your level. Yan. Po, that is the good leader. Okay? Hindi tayo yung parang nagmamayabang tayo, boss ko, galangan mo ko, ako'y gusto. No. atin niya pa muring pangatao. Ing metong nga rank and file, na ing makababake ka, atin niya pamuring tao. At atin mo naman na detang rank and file, feeling the biasa lapaking king makamatas karela. Oh my goodness, no? Sana yung mga rank and files yan, yung mga subordinates dyan, wag naman kayong mag-feeling ng ganyan, okay? Sometimes yung mga nakakataas sa atin talagang nag-stoop down sila. Huwag nyo naman silang abusuhin, okay? Kasi meron silang reason bakit sila nag-stoop down sa inyo, no? Para madala nila kayo sa taas. They are showing you a good example how to be a good leader, no? So kailangan let us strike a balance, okay? So a good leader is the one who empowers, who focuses on development, and a good leader communicates effectively. Marunong siyang magsalita sa kanyang mga tao. So, a good leader asks the people for feedback. Yan. Ano ba ang feedback? Ano ba? Parang yung si Jesus, yan, nag-flash sa isipan ko si Jesus. Tanong niya sa kanyang mga apostoles, no, sa kanyang mga apostles. What do people say from me? Ano bang sinasabi ng tao sa akin? Yan, no? So, sina Pedro na sumagot sila yung lahat. Sumagot sila, Master, sinasabi nila na kayo ay si John the Baptist, sinasabi nila kayo si Elijah. Pero sinabi ni Peter kay Jesus, you are the Christ, the Son of the living God. Yan. So sana ganun yung mangyari, no? Kumuha tayo ng feedback sa mga tao, okay? Okay ba yung aking pamamalakad? Okay ba yung aking pakikitungo? Yan, no? So, a good leader, hindi siya yung nasa pedestal. Actually, a good leader is the one serving the people. Sabi nga if you wanna be great in God's kingdom, be a servant of all. No? So, we are all public servant, we are all servants of the Most High God. Huwag tayong mag-feeling ng kung sino ka. Alright? So, pasensya na po, bato-bato sa langit. Ang tamaan ay mag-repent na lang, okay? Na para hindi po tayo ganong mainis sa akin. Let's listen to this beautiful music from Mariah Carey. My all, yan. A good leader gives all the knowledge to his members, okay? To his subordinates. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat,
magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami. Na naman po, at ako'y magpapaalam na. So always remember po, no, sa ating pagpili, what is a good leader, no? Remember that a good leader listens before he speaks yan, no? Nakikinig muna siya bago siya magsalita or gumawa ng aksyon, okay? So investigate muna, tingnan muna natin ang lahat ng side bago po tayo magbigay ng ating judgment sa mga tao, okay? So sana po ay natulungan ko kayo sa pag-choose ng ating good leader ng ating bayan, ng ating bansa. Po, tandaan po natin yan na ang isang leader ay nagmo-motivate, nag-inspire, no, nagga-guide sa kanyang mga tao, builds up relationship, shows respect, creating solutions to problems na po, hindi yung nagpapabigat siya ng problema ng bayan, po. So hindi po siya na napapatangay sa mga sabi-sabi lamang, kundi siya ay nakikinig sa mga tao bago siya magsalita, bago siya magpataw ng kanyang judgment. Okay? So sana po tayo pong lahat ay naliwanagan po, naliwanagan sa ating pagpili ng ating mga iluluklok bilang leader ng ating bayan, bilang leader ng ating bansa. At sana kahit na sa ating family, no, let us be a good leader with our family. Let us show respect with each other. Let us build a good relationship sa ating mga anak, sa ating mga magulang, po. Maging parte tayo ng solusyon, hindi yung ikaw ang mag-create pa ng problema. Okay? So remember always that a family is the basic unit of the society. So tayo po mismo sa ating pamilya ay maging good leader, and then let us choose a good leader to
return to our country. Yan, okay? So, ito po ang inyong DJ Ma'am Ning. Nagpapaalam po sa inyo. See you next Saturday na po sa Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Kaluguran, dakongan po.